Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Mark N. Murilla para sa programa Ang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, Petsa 28 kan bulanin Mayo taon 2026. Mapaabot kami sa Indonin mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa Indong mga kahapotan, magapod sa station sa 480-5509 po na alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina, Lunes sundo Webes po na alas 7 nin aga, sundo alas 7 nin banggi. Asin pwede man magpadarakan sa Indong mga kahapotan o mga suwestyon sa samong opisina na makukuha sa Regional Center site, Rawis, Legazpi City. Kami sa Indoman maantabayanan sa internet, asin sa Facebook page, Candice GB. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DNR Ngunyan. Ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa paagi kan Community Environment and Natural Resources Office o Senro Ginubatan nagsagibon in rescue operations kan sarong Juvenile Philippine Scops Owl kan Mayo 11, 2026 sa Purok 3, Barangay Kirangay, Camaligalbay. Ang rescue operation pigsagibo kasunod kan report hali kay Miss Jenny Mostera na sinabing an sa iyang agom na ilingan bayong sa gilid kan agihan mantang siya paulis sa indang harong. Ang mga personahes kan Senro Ginubatan tulos na pigdumanan ang kuwago asin pigsagibo ang rescue procedures. Tulos man ini na pig-turnover sa Albay Park and Wildlife o APW para sa tamang pangataman asin assessment. Pinasalamatan kan Senro Ginubatan ang tulos na aksyon asin kooperasyon kan mga residentes sa pag-abot kan mga isyu manunungod sa buhay ilang asin layas asin pinagpapagirumdom na ipedagos ang pagprotehir asin konserbar kan mga ini. Sa ibong nalado bilang pagsuporta sa sektor kan edukasyon asin sustainableng paggamit nin mga rekursos naturales sa rehiyon, maambot sa 29 na pidaso ni Nara Lumber na may volume na 617.46 board feet ang pigresibe kan Catanduanes National High School halit sa Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Catanduanes de Panahaloy. Ang turnover formal na pigsagibo sa paagi ng deed of donation na pinirmahan ni OIC PNR Officer Attorney Vivian D. Escoto asin CNHS Principal na si Amelia R. Eusebio Canabril Otso sa Penro Catanduanes. Midbid na makusog na klase nin kahoy, ang mga Nara Lumber gagamiton sa paggibon nin mga gamit sa eskwelahan, aro kan mga lamesa asin workstations kan mga maestro asin estudyante. Ang pagdonar kan mga kahoy kabali sa mga spersos kan Penro Catanduanes na magamit sa tama ang nakumpiskar na forest products sa paagi nin maray na disposisyon kan mga ini. Susog sa presenting lay asin regulasyon sa Pilipinas. Dugang padigdi, lauman kan opisina na makatabang sa pagtaon in conducive learning environment sa Gabos. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DNR Ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko.
Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot sa gabos, good morning man po sa mga pag-iriba mo po dyan sa Regional Strategic Communication Initiatives Group sa Samoyang Chief po na si Ma'am Joanne, kay Ma'am Shelo, kay Ma'am Judy, kay Paul, as in kay Dither, as in good morning man po sa mga pag-iriba mo po digdi sa DCGB. Good morning po sa Indo dyan, sir, behind the camera. Diyos marahin na aga po. Sa mga mahihigos kan na personahes po, kan Office of the Regional Executive Director na pinamamayuhan po ni Red Francisco Emilia Jr. Seso 3. Sa opisina naman po ni Assistant Regional Director for Management Services na pinamamayuhan po ni ARD Grace L. Carino PhD. Kay Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronel Technical Services ARD Ronel B. Astor. Sa opisina naman po kan Environmental Management Bureau na pinamamayuhan po ni RD Jerry Geronimo R. Sanyas. And of course, gold morning po sa mga pag-iribata dyan sa Mines and Geosciences Bureau na pinamamayuhan po ni RD Guillermo A. Molina Jr. D4. And of course, sa gabos po na opisina kan DNR Bicol, lalong-lalo na po sa opisina po ni Assistant Regional Director for Special Concerns ERD Adona P. San Diego. And of course, mga kahiman, syempre, marhay na agaman po sa Indo gabos. Mainito sana po gabos po kita nagiirinom ki tubig 8 glasses of water per day kasi kasuhapon pag uli mo sa Villar kasi nagburo bakasyon man ako makakahiman makasuhapon naguli ako duman sa hometown mi diyan sa Villar. Pag duman mi mainiton talaga so kaipuhan talagang mag-inom kidakol na tubig. So sa ngunyan namamatayan ta na dakulon kitang mga kawag ka ini, dakulon kitang mga tigigibo para maprotehiran ining sobrang init. Nagduduman kita sa mga rivers, nagduduman kita sa mga nagduduman kita sa mga dagat or nagduduman kita sa mga pool. Sana man po mga kahiman habang tigigibo ta iyan, hihinadjugban kamo sa satuyang programang kapalibutan tatamanon ta. Kaya kamo po mga kahiman kung may mga kapotan kamo or mga question sa satuyang programa po dito sa mong opisina sa DNR, mag-send lang po kamo nin sa text message sa kuyang numero na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Kung may mga kahapotan po kamo, mag-comment po kamo sa Facebook Live kan DCGB or mag-text sa kuyang numero. Tangaling ma-recognize ta po iyan. As in, tangaling po kamo mga kaimanwa, manggana po kamo nin sa tuyang tigsasabing mga eco utensils. Ayun yaon. Dara ko na po si garit na tumbler niya kikis niya ini gari pencil case na ining style kay ini mga kaimanwa magayunin ini mga kaimanwa ta igwa na ining kutsara, igwa na ining chopsticks, ilwas ko na lugod para mahiling ini po mga kaimanwa kung nahiling po nindo igwa kag ding toothbrush, bamboo mga straw, igwang ki bamboo knife na pwedeng magamit kan sa indong mga aki. Sa ngunya na maralaugan na naman. Bariyata ako mga kahimanwa sa June 8 ang resume kan klase kan mga kaakian. So perfect ini mga kahimanwa na eco utensils ta na magamit kan sa indong mga kaakian pag abot kan tagkaralasihan na naman. For sure, mabaralo na naman kamo tangani makatipid, pwede ini magamit kan sa indong mga kaakian. So ito po mga kahimanwa, kung kamo po may mga kahapotan or mga questions sa mong opisina, mag-comment lang po kamo sa Facebook Live kan DCGB or mag-text sa kuyang numero. So, bago po pala niya to i-introduce sa tuyang guest sa ngunya na aldaw mga kaimanwa. Pagirumdum ko po muna sa Indo po na susunod po kita sa marching orders po kan sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos po, Bongbong Marcos Jr. na 4-day work week po ang sa mong opisina. So, sa mong office po sa DNR Bicol, nagpupuon po kami from Mondays to Thursdays only, 7 a.m. to 7 p.m. po. So, wala na po kaming laog pagka Biyernes. So, sa giraray po ulitin ko, 7 a.m. to 7 p.m. Monday to Thursday. Lunes hanggang Huwebes na lang po ang opisina kan diyan. Kaya kung may mga tuyo po kamo, kunyari mapa-permit po kamo kan sa indong mga or mapa-asikaso kamo kan sa indong mga titulo, magduman po kamo Lunes hanggang Huwebes man sana. Alas 7 ning aga, sundo alas 7 ning bangi ka.
pakiuron mi na lang po sa indo mga kaimanwa, no? Lalong-lalo na sa mga nagmamatikan sa tuyang programa na iba lang ibog po ininindo sa indo mga pag-iriba na baka malay mo po magdirigdisin na ki Biyernes na wala naman panalaog, nagkaburyo lamang, sayang kang pamasahin. Bata, medyo mataas na ang pamasahe. Mahal na din ang gasolina. Jawa na medyo rollback ang mga satuyang diesel, ano? Ang satuyang gasolina mga kaimanwa, mahal man gilayon siya, no? So, mas marahay na po na ma-inform taan sa tuyang mga pag-iriba na in kaso sindang may tuyo sa DNR, day na sinda mabuyo or day na sinda biglaan na makikig na ay wala na palang laog ang DNR pagka Biyernes. So, siguro pakiuron man na gilayon po na i-spread nyo na lang do or i-ano nyo na lang, ibalangibog nyo na lang din sa mga pag-iriba po nindo. So, sa giraray po mga kahimanwa, yaon po kita sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Taan, programa po kan DNR Bicol na nagtatampok sa mga issue as in inisyatiba kan sa mga opisina para sa proteksyon as in pagmanihar kan sa tuyang mga rekursos naturales sa rehiyon. So, last week po, napag-urunan ta ang manunungod sa 2026 plans and programs kan DNR 5 or DNR Bicol. Nakaibanan ta po digdi as in ang sa indong host po last week ang samuyang hepe, ang samuyang chief na si Ma'am Joanne Mariscotes, ano, kaiba niya po last week ang matibay na Assistant Regional Director for Management Services na si Grace L. Carino PhD. Si ARD Grace po ang nakaibanan niya as in diniskutir po ninda kung ano po ang mga nakalinyada pang mga plano as in mga programa kan DNR ngunya na second quarter as in sa mga masunod na semester pa po kan sa tuyang taon, ano. So ngunya na aldaw mga kahimanwa, maugma po ako na kaiba tagiraray. Actually bako na ini sa Indo bago mga kahimanwa na guest tango niya na aldaw, ano. Pinimita na ining guest digdi sa tuyang programa. Sabi nga ni po kan sa tuyang guest kaso bago before kami maglaog digdi sa conference na baka ano na kamo in-house na nga ining resource speaker na ining kaiba ta sango niya na aldaw. Bako kumbaga ano ang guest sa ngunya na aldaw, bako asa na po kay ini matibay. Magayon din po ini, ano, from 3rd district pa ini. Mga kahimanwa, kaya sa mga nagmamati dyan sa mga taga 3rd district, midbidon nyo po an sa tuyang guest sa ngunya na aldaw. Kasi bako lang po ini matibay, kundi magayon po ini. Ulok lamang si ERD, ano, sa ko, ano, dyan ka ngayon sa ko, dyan, pagbalik ta ngayon sa opisina. Dahil man po mga kahimanwa. So, dahil ko na po mapahaloy ni mga kahimanwa, kaiba ta po and sa tuyang Assistant Regional Director for Special Concerns na si ARD Adona P. San Diego tanganing idiskuter ang sa tuyang Environment Month activities sa ngunya na bulan. ARD, good morning po. Good morning, John, at sa lahat pong nakikinig sa atin dito sa DCGB, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Yan. So, maraming salamat po ERD sa pagtaong onra po sa muya na makaibanan po sa kamo digdi sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Actually po, mga kahimanwa, very excited ako na maging guest giraray ini si ERD Adona. Of course, aram ko na nakakaukod talaga ako digdi, ano, mga kahimanwa. Pag guest ko ini si ERD Adona, dakulon ako nauukuda na for sure, very excited ako na dakulon ining ihera sa Indo si ERD Adona. Lalong-lalo na ang topic tangon yan ay ang celebration kan Philippine Environment Month. So, data na po pahalayon to, ano, ARD Adona. ARD, ano po ining tigsasabit ang Philippine Environment Month? As in, yata po kita nagsisilberan ka ini. Well, ining Philippine Environment Month ay naging official celebration natin mula nang iproklama ito, number 237 noong 1988. Dito sa Pilipinas. Ano po? So, ang pinaka main objective nito pong ating celebration is actually more on public awareness kung paano po natin matutulungan ang ating gobyerno na pangalagaan at protektahan ang ating kapaligiran at likas na yaman. So, ang DNR po hindi lamang po kami ang may mayroong katungkulan or responsibility. Ito po ay shared responsibilities nating lahat because wala pong single agency na kayang maproteksyonan ang ating buong kapaligiran. So, ito po, kaya naha-highlight natin na this is a public awareness
month para po proteksyonan natin ang kapaligiran at likas yaman. And I'm sure lahat pong na nakikinig dito ay may kanya-kanyang maliit man na kontribusyon pag pinagsama-sama po natin. Napakalaking kontribusyon ito para sa ating kapaligiran at likas na yaman. Ayan, so thank you so much po, Yardi Adon. Ito po ang pinaka-essence kan Philippine Environment Man is to be able to remind us na kita po may mga responsibilidad po kita para pangatamanan ng satuyang kapalibutan. Syempre, sabi nga ni po kanina ni Yardi Adon na ang pagprotect kan sa tuyang environment, bako lang po initrabaho kan DNR, kundi trabaho ta po ini gabos. Sabi taman po, di ba ga, bako di man important na dapat magkontak kita din dakula una project para makatabang kita si environment. Even mga simple simple acts ta lang sa pang-oral daw na buhay. Kunyari, nagsegregate ka ki basura, proper sa pag-segregate mo ning basura. At to pong way na ito, jawa na kung isipon taman na sadit lang ining act na ini or sadit lang ini na tigigibota, dakula na po ang epekto ka ini sa satuyang kapalibutan. Ta syempre kung gabos po baga kita properly nagsesegregate kan mga basura, and I wish gabos po kita nagsesegregate kan satuyang mga basura, of course dakulang impact na po ini para mapangatamanan ang satuyang environment. Ayan po, thank you so much po, ERD Adona. Ngayon naman po, ERD, di ba po ang DENR ang nagpo-promote po kay ng Philippine Environment Fund. Ano po ang mga nakalinyada po niyatong mga programa or mga aktibidad in celebration of the Philippine Environment Fund po? Okay, so actually marami tayong identified na activities for Environment Month. However, ang pinaka-isang major activity po natin sa ngayon, sisimulan po natin actually sa Sunday kasi it's a Sunday. Supposedly it should be June 1 as opening salvo natin. However, Monday po yung June 1. Kaya ginawa po nating May 31, it's a run for a cause. So at the moment, ito pong run for a cause ay actually yung magiging proceeds po nito, I will go to our tricycle drivers, affected tricycle drivers because of because of our global crisis, and EcoAid sa Rawis, sa Legazpi City, and of course yung bang mga affected ng Mayon Volcano. Alam naman po natin na nung May 2 talagang marami pong naapektuhan sa Kamalig, Ginobatan, and Ligao City area. So doon po mapupunta, kaya po yung mga tatakbo dito sa atin, you will not just enjoy the run, of course you will also help our stakeholders, yung identified stakeholders, mga kapatid po natin dito po sa Bicol. Ayan, so And another, aside from the run for a cause, marami po tayo na-identified na coastal clean-ups in some areas, lalo na po yung removal of the crown of thorns. So siguro kung iniisip niyo, ano ba yung crown of thorns? Kasi parang, ano ba yan? Eksakto. So, ito po yung klase ng starfish na kung makikita nyo, marami pong tinik-tinik, Marami pong tinik. It's really dangerous kung maapakan nyo while swimming or lalo nandun kayo sa mga coral area, coral reefs. So, ito po yung dapat iiwasan natin. So, isa po sa mga objective ng ating coastal clean up in some areas, we're inviting all divers, to join us in these activities. Nagagawin po natin dito sa Environment Month, yung removal ng crown of thorns. Recently, when I attended yung ating Bicol Regional Tourism Council, isa po sa napag-usapan na critical issue in terms of tourism nga itong medyo na pagkakaroon ng mga crown of thorns in some tourist areas. So, ayaw po natin na may mangyari masama sa ating mga turista o makaapak nito. So, ibang klase rin po kasi yung epekto nitong crown of thorns sa health natin. Kung natamaan ka nito, mamamaga talaga ang iyong mga paa. So, ingat-ingat po, lalo na ngayon, summer, gustong-gusto po natin mag-enjoy ng swimming. And of course, some of our divers really would like to go to diving sites natin dito sa Bicol region. At yun nga po, that meeting na nabanggit ko sa inyo sa BRTC ay isa po sa mga plano is to organize the divers para po tumulong, maglinis o mag-alis po ng mga crown of thorns. So, mga isko, basirero na rin po sila. Bakit? Kasi po, marami pong klase ng basura
ang nasa ilalim ng ating mga karagatan. And it affects our marine life, lalo na po yung ating mga marine turtles, kasi they mistake this mga plastics lalo na ito ay pagkain nila. So, ituloy ko na rin dyan, ano? Ito rin po ay may connection doon po sa tinatawag nating plastic pollution sa ating mga oceans, ano? Napakarami pong plastic litters. And in fact, sinasabi ng latest data, pero hindi po ako naniniwalang ganun nga, no? Na tayo daw ang number 1 in terms of plastic litter. And I don't agree. Kasi po, ano nang nangyari doon sa mas malaking mga producers, ano po? So, ito po ay reminder din sa ating mga household, sa ating mga kasama, na bawasan po natin ang paggamit ng plastic and of course mag-segregate. Kasi karamihan po sa ating basura, 85% lang po ang nakukolekta. 15% of which ay naiiwan po at na pumapasok sa ating mga drainage, diretso po yan sa mga waterways, and it end up doon po sa mga oceans. Kaya po nasasabing maraming plastic litter sa ating mga oceans. Ayan, so dakulo na itong nahihiras na si ARD Adona, no? So thank you so much po ARD, no? Actually, bako lang ini programa talaga kang DNR on a single day, ano? This is implemented po para sana din tuloy-tuloy din po tayong makipag collaborate with our office po digdi sa DNR. Tanga ni mapangatamanan po ang satuyang kapalibutan. So ARD, gusto ko po tawanan po ining highlight ARD ining activities sa Philippine Environment Man. Ini pong Run for a Cause 2026. Gain miles, shared smiles on May 31, 2026 dito po sa Legazpi City. ARD, ilang participants po ba ang mga invited po nindo, or ilang participants po ba ang nag-join didi sa magayunan po nindong magayunan po niya tong activity, ano? Actually, doon po sa ating target lamang po namin na 500, but there's an overwhelming response po sa public. So we are running mga 600 plus na po ngayon, 632. Oo, 632 runners na nag-register doon po sa 10K, 5K, and 3K. And yours truly registered for 3K kasi hindi naman po talaga ako runner. So, ako lang po is mahilig mag-walk. So, I wanted to join in support po nitong project natin. Kasi, hindi lamang po ito isang programa na tatakbo ka lang, finisher ka, or may premyo kung manalo ka, ano po. Kundi ito po ay napakalaking cause, noble cause nga ang tawag po natin dito. Kasi, gusto po nating matulungan yung ating mga kababayan who are really suffering the brunt of global crisis. Ito pong ating rise in energy cost, no, yung mga gasolina, at siyempre nag-domino effect na po ito sa ating mga prime commodities, yung mga ating binibili araw-araw sa ating mga kabahayan. Di ba? Nakita nyo, napansin nyo ang tataas na ng mga presyo ng mga bilihin ngayon. So, in our own little way, yung DNR po, gusto pong makatulong kahit konti, kahit maliit sa ating mga kababayan na talagang lubhang naaapektuhan nito. As mentioned nga kanina po, una po yung ating mga beneficiaries dito ay yung pong mga tricycle drivers ng Rawis and Eco Aids. And of course, yung ating pong mga naapektuhan ng Mayon Volcano. Ayan, so magayon po talaga ining purpose kay ining kung aning activity na Run for a Cause. Magayon po talaga ang pinaka-purpose kay ining tanganing matabangan magkaigwaning asistensya ining mga tricycle drivers, Eco Aids. Actually ining mga Eco Aids, mga kahimanwa, ini po sa mga naglilinig or mga nagkokolekta kan sa tuya mga basura. Tururog pa kita, sinda marata na tanganing magkolekta kay ni mga basura. Actually di masyado sinda ki natatawanan ki recognition, ano? Kasi of course di kita aware na arog palan lang kay inisinda na atabon baga sinda nagkukurak yung mga basura sa mga harong-harong tano. Dahita na sinda napapansin. Pero ini po mga Eco Aids na ini, dakulang tabang po ini sa tuya, tanganing magkaigwa kita ning healthy, as in organized na community. Actually mga kahimanwa, ining mga tricycle drivers man po, aramtaman po baga na sinda masyado sa sindang magtatrabaho para sa indang mga pamilya. As in of course, tigtatabangan man kita sa komunidad. Siyempre sa mga commuters dyan, arog ko, pag nagmamadali ako, yaraon sinda, lalong-lalo na dyan sa Rawis. Dakol po talaga dyan ERD na mga na mga tricycle drivers dyan sa Rawis. So thank you so much po ERD Adona. Regarding naman po ERD duman sa
coastal cleanup and scuba sorero and crown of thorns removal. Magayon nun ini kasi na-mention nga ni po ni ARD Adona Casubago na karamihan po sa tuya imbes sa bakasyon pa syempre ang mga kaakian ang mga family nagbabarakasyon sa mga dagat, yaraon sinda para yaraon sinda para mag-swimming or mag-outing magayon ini na programang coastal cleanup, scuba sorero and crown of thorns removal. Dagdag ko po sa sinabi ni ARD Casubago na ining scuba sorero, ini po baga mga kaiman mo so pag duduman kan mga sa tuyang mga divers sa mga kasulok-sulukan kan sa tuyang mga kadagatan para linigon ini. Kasi kung mapapansin po baga nindo, kung naghihiling ka mo kan sa indong social media, minsan may mahihiling nakita ng mga turtles na nagkakaon ki mga plastic kasi inaakala kan mga pawikan or mga turtles na ining tigkakaon ninda mga plastic, mga jellyfish, na parang na akala linda pwede na itong kaunon tapos ito na po ang nagiging kausa kan sa inang pagkagadan. Kaya very important po ining programang scuba sorero ARD kasi syempre nagkukonduct kita clean up activity sa surface yan sa mga coastline areas naton. Nagko-conduct kita dyan mga cleanup activities. But, so sa irarom kan dagat, syempre, igwa mga basura na papaduman sa mga kadagatan. Of course, data na po ini pagpatuwin-tuwinan mga kaimanwa. Sala taman lang ini. Pag mga day kita proper na nagsasegregate or nagtatapukan sa tuyang mga basura, napapaduman siya sa tuyang mga kadagatan, sa mga rivers, o yan dyan. Kaya, day kita magtaka kung nyata may mga nakakakaon na mga pawikanin mga basura, sala taman lang iyan. Kaya ang gibuhon ta po, mag-participate po kita sa mga aktibidad na tigsasagibo kan DNR, tanganing maprotektaran ta palalo, as in ma-manage taan sa tuyang mga natural resources. Especially ngunyan na bakasyon, kung wala man lang ka umagi mo mga kaiman sa indo mga harong, kung ararani man lang ka mo dyan sa mga rivers, sa mga dagat, mag-join ka mo sa samuyang mga activities. Actually, dakol pa po kami mga aktibidad na nakalinyada sa ngunya na bulan ni ARD. Pero inian sa tuya sa mga pinaka-highlight ining Run for a Cause 2026 as in scuba sorero and crown of thorns removal. So thank you so much po ARD. Actually ARD ang next nakaputan ko po sa Indo. Very relevant ini kasi ako bilang sarong Hoven, minsan confused ako, paano ba ako nakakatabang sa pag-protect kan sa tuyang environment. Ganyan po ARD para din po sa kaaraman kan kabos bilang salong leader kang DNR. ARD ang kapodan ko po sa Indo. Ano po ang role kan mga kabataan o kan mga hobbines sa pag-protect po kan sa tuyang kapalibutan po? Malaki ang role ng ating mga young ones dito sa protection and conservation ng ating environment and natural resources. First, of course, they are the leaders of tomorrow na ini-expect natin. So, I think it's better for them that this early po, ma-involve na po sila dito sa mga environmental activities, conservation activities na ginagawa natin para mas lumawak ang kaalaman ng ating mga kabataan na sa susunod na henerasyon, sila na po ang mga leaders na magsasabi nitong sinasabi natin ngayon. They will encourage our people to really join them in these activities, lalo na po yung mga coastal cleanups na sinasabi natin kasi lalo na ngayon napakainit, andyan yung climate change exacerbating this kind of climate na meron tayo ngayon, and of course yung impact nito, yung mga risks, natural calamities, so kailangan maayos po nating masegregate ang basura. Bilang mga kabataan, tumulong po tayo, napaka-importante po ng waste segregation. Kasi po, kung hindi natin masesegregate, lalo na yung ating mga basura, yung imbes na lalawak or mas tatagal yung lifespan ng ating landfill, ay mas ihiksi po siya. Kung lahat po ng basura ay nandoon, dapat yung mga recyclables ay pwede nating i-segregate para pwede naman itong mabenta. Kasi po sinasabi na talagang meron pong pera sa basura. Di po ba? Even doon sa mga kausap namin ng mga pili producers, yung kanilang waste are being turned into money. So diyan, napakaganda ang catchphrase niya, pera sa basura, o i-turn mo yung waste into money. So di ba maganda, naghahanap tayo ng pera, ayan meron na,
hindi lang natin nakikita at naiintindihan sa ngayon. So we wanted our young ones to really understand and practice yung ating pong waste segregation. Another thing, yung pong ating mga waste o household waste na tinatawag, lalo na yung mga biodegradable, yung mga sa gulay, kung tayo po ay nagluto, sa mga prutas, ay huwag na po natin isama sa basura. Kasi yun po ang pinagsisimulan, kaya mabaho yung ating mga landfill area dahil nasasama sila doon. Ano. At nabanggit nga namin na isa sa mga aming recipient nitong aming Run for a Cause ay ating mga eco-aids. So isipin din po natin yung health ng ating mga eco-aids. Kahit po eco-aids sila, kailangang respetohin din po natin sila na sana po dahil sa paggawa natin ng waste segregation, matutulungan din sila in terms of health. Ano po? Kasi siyempre, imaginein mo, basura na nga yung hawak mo. Tapos, di ba, mabaho pa and then nagli-leak yung mga juices and the like na nagiging source ng baho. So, ito po, gawin na lang po nating compost. Kung wala po tayong lugar sa ating area, pwede naman pong paso lang. Paso, ano? Opo. At lagyan po natin yan ng lupa at lagyan po, dun po natin Taniman. ilagay yung ating mga nabubulok na basura, o di ba meron ka ng fertilizer, Yan. pwede mo na Opo, yan, early. sabi mo kanina taniman, o sabi ko nga ako I'm a very fond of gardening, yung mga gusto ko yung mga roses na mumulaklak na ganyan, o ilagay mo yan kung gusto mo yung mabulaklak, o kung gusto mo Tama naman ng mga dyan, yung mga magtanim ka ng mga medicinal Opo. plants, which is also very useful at this time kasi napakamahal po ng health. No? Pag Yes. pupunta tayo sa ospital, may sakit tayo. But these simple remedies na alam natin yung mga medicinal. Nakarating na ako sa medicinal plant, punta lamang ako sa, sorry Walang pero gusto ko na problema, take ang pagkakataon na ito para kausapin natin yung mga kababayan na yung pong ating mga traditional medicines na yan, yung ating mga halaman, ano? So, nakakatulong po yan, di ba? Ang oregano, alam ko, Opo, you are yan. very familiar with that. Opo, And it addresses yung mga colds ng mga bata nung maliliit pa, yun ang pinapain. Opo. Yun some other trees na ginagawa nating tiyaan na nakakahilip sa kidneys, sa high blood. So, napakarami po. So, meron din ng tayo kung if you are interested sa mga ganyan, pwede po kayong pumunta doon sa mga lugar na nagtitinda ng plants. Ayan, so Okay? thank you so much po, ERD. Dakulon si ERD. Dakulon, sabi ko ba kasi inyo mga kaimanwa, pag nagmati ka mo kay ERD Adona, dakulon ka mo maukudan. Kasi ako, dakulon akong naukudan sa iya. Asa plantita pala ni si ERD Adona, ngunyan ko lang naaraman. So, ito, magayunin po ito mga kaimanwa na tig-share ni ERD Adona kasi basura, pera sa basura. Syempre, pag nakagibo kita kay mga projects na pwede tang ibenta or ma-recycle, magiging income talaga siya. And aside from that, itong mga composting na mga basura na to, pwede na itong magibong fertilizer Yes. sa satuyang mga halaman. So, magayon na ito, ARD, Organic fertilizer. Thank you so much po, ARD. Actually, ARD, dakulon po kita nagko-comment sa ngunyan as in mga nagte-text po. Igwa po kita didi kay Ma'am Joanne Noblesa, watching from Hovelier, ang mga kababayan ko pala nini. Iaon di man po si Ma'am Richelle Bagamasbad Villara. Sa nahiling ko palang ini kasuhapon sa may samo. Nagmamati daa siya kan sa tuyang programa ng ARD. So, salamat. bation ko man po ang mga iriba mi dyan or mga kabarangay mi dyan sa Hovelier, sa barangay Kitinday Hovelier Albay. Good morning po sa Indogabos. Igwaman po kitang texter na si Third Quivillas po. Good morning po sa Indo, watching from Gogon Legazpi City. May nag-comment man po, anonymous po siya na number ARD Adona. Ang sabi niya po, good morning po sa Indo po, ARD Adona, magayunon po kamo. Number po siya ARD. may secret fan pala si ARD Adona Digliano. Ayan, may nag-comment man po si Sir Alvin. Uy, good morning po sa Indo, Sir Alvin. Ang sa tuwing avid listener, digdi sa tuyang programa. Kung ang bawat isa sa atin may disiplina, wala sana tayong problema sa basura. Ako nga, lahat ng nabubulok, tinatambak ko sa malaking timba. Ayan. Tumpak. Yeah, yung tumpak sinabi talaga. niya. Disiplina talaga ERD, it all boils down talaga sa discipline kan sarong individual. Kung may disiplina talaga kita nung ERD Adona sa pag-manage kan sa tuyang mga basura, dahil kita problema sa tuyang environment, Kasi syempre, may disiplina kita Tataw kita mag-segregate, tataw kita magamit din mga resources kan sa tuyang environment. O yan po, kung may disiplina kita, meaning to say, warang nako-compromise na environment. So, yan po, tamang-tama talaga si Sir Alvin Oy. Dahil dyan, Sir Alvin Oy, manggagana ka ng eco
utensil. So, i-claim mo na lang po sa samuhayang opisina ini. Hanapon nyo lang po si Ma'am Judy Sofia Cambal or si Ma'am Shelo Barnedo. Tanganing maklaim nyo po ining eco utensils. Ano? Thank you so much po, ERD Adona, sa pagkiras po ninyong kasimbagan ko sa bago. No? Ngayon po, ERD Adona, di naman po kita sa pinaka-important. Actually, na-discuss na ini ka sa bago. Ngunyan, gusto ko ini mas lalo pang matawanan ki importansya, ERD. So, ini po, ERD, ang kapotan ko po, nata po ang pag-reduce kan plastic importante sa pag-celebrate po kan Philippine Environment Month. Pero before niyo po, ERD, simbagonan sa kuyang kapotan, magkakaigwa po muna kita ng commercial break. Time check, it's 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pancor.ph. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos mahinaga sa Indogabos mga kaimanwa. Yaon po kita sa giraray na sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta, ang programa kan DNR Bicol na nagtatampok sa mga issue asin inisyatiba para sa protection kan sa tong kapalibutan. So before po kita nag-commercial break mga kaimanwa, tig-introduce ko po sa Indoan sa tuyang guest sa ngunya ng aldaw tangaling idiskutir ang manunungod sa Philippine Environment Month. Kaya iba ta po ngunyan ang bako lang magayon kundi matibay na Assistant Regional Director kan DNR Bicol na si ARD Adona P. San Diego. So, kasabago po, before po kita mag-commercial break sa girari mga kaimanwa, napag-urunan ta po kung ano po ang mga activities, as in kung ano po ang Philippine Environment Month, as in kung ano po ang mga activities na nakaline up po sa celebration kan Philippine Environment Month 2026. Napag-urunan taman po kung ano po ang mga importance kaini na pag-celebrate no? Na kung paano ba kita makakatabang sa pagprotektar kan sa tuyang kapalibutan. So ngunyan po, before po kita mag-commercial break, ang sa kuyang kahapotan po ERD Adon, bakit po importante ang pag-reduce ng plastic during the celebration of the Philippine Environment Month 2026? Actually po, yung pagbabawas ng ating paggamit ng mga, lalo na yung single-use plastic, ay hindi lang naman dapat natin ginagawa tuwing Environment Month. Pero dahil po Environment Month ngayon, napaka-importante at napaka-relevant ng ating discussion para atin pong bawasan ang paggamit ng plastic. Bakit ba kailangang bawasan? Kasi una, ito pong plastic kasi wala ka ng ibang gamit, lalo na po yung single-use plastic. Diretso po ito sa basurahan, nilagyan natin ng ulam or something. Actually, pinagbawal na po yan na National Solid Waste Management Commission noong, if I'm not mistaken, noong pandemic. At dahil din po dito sa pandemic, nagkaroon tayo ng volume. Mas dumami ang volume ng ating plastic usage. Nasabi nga natin, hindi lamang nakakabara ito, kundi ito'y nakakasira na ating marine life. So, unahin natin, kailangan natin i-reduce ang plastic dahil, number one, nakakabara po ito ng ating mga drainage. Pag nababarahan po ang ating drainage, nagkakaroon po tayo ng flooding. Okay? Aside from that, ito pong mga plastic na ito, pag ito dinala na ng tubig ng ating mga waterways, diretso po ito sa dagat. Nabanggit na po natin na ito'y nakakaapekto sa ating marine life kasi napagkakamalan po nila ito na pagkain. And aside from that po, it pollutes our environment. At sino naman ang gusto na marumi ang kanyang environment, di po ba? So that's why we must reduce this one. Another thing,
climate change. Ito pong ating mga plastic, ito yung mga ating basura, no? Ang concentration ng ating basura sa landfill ay most on plastics and kung ano-ano pa ng made of this na matagal pong matunaw. Napakatagal matunaw po ng mga plastic. Kaya it takes thousands of years. So wala na tayo dito, yung plastic na ginamit natin nandun pa, and simple po ang mama natin nito ay itong mga kaapo-apo-apo-apuhan na po natin. So magiging mas matindi ang marararas because of this methane. It adds doon sa ating mga tinatawag na greenhouse gases, ano po, na nakakasira na ang ating ozone layer. At yun po ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng global warming. Ngayon po, kapag nagkaroon ng warming, lalo na po doon sa ating oceans, doon po nadidevelop yung pagkalalakas ng mga bagyo. And remember, tayo po ay nasa typhoon belt. Kaya daanan po tayo ng mga bagyo. So, bagamat hindi tayo number 1 sa mga polluters in terms of yung mga carbon dioxide and everything, napakalait lang ng ating percentage. Ganun pa man, kahit maliit ang percentage, kailangan pong bawasan natin. Kung mas maganda nga, kung wala na lang. Kaya lang, wala pa po tayong masyadong maraming alternative regarding that. Kasi po yung atin sa ngayon ay mga supot ang ginagamit, and of course binagbawal nga po yung single-use plastic. Ano ba itong mga single-use plastic? Ito yung mga nilalagyan natin dyan sa mga may ay tusok-tusok the fishball, Yan po yung sabi ng mga konyo. May ay tusok-tusok the fishball. So, yung mga cup po na pinaglalagyan yan dyan sa ating mga cart, bawal po yan. Pinagbawal na po yan sa ating National Solid Waste Management Commission through a resolution ng 2021 in response do nga po sa pagdami ng single-use plastic. Yung pong plastic stirrer, isa rin po yan. Yung straw na ginagamit natin sa soft drinks na naka-plastic pa tayo, So those are basuras na talaga na-generate natin. In fact, a housewife, kung pwede kong banggitin, nag-uuwi pa po yan ng 9 to 12 pieces ng plastic. Bakit po? Yung kamates, yung sibuyas, yung bawang, kalamansi, luya, nakalagay po yun sa single-use plastic. Ngayon po, pakiusap sa ating mga households, kung sino pong namamalengke, baka pwedeng pag nagpunta kayo sa palengke para ma-reduce natin yung single-use plastic, yung labo na tinatawag, sabihin na lang natin, sige, ito, half kilo of this, 1/4 of this, ganyan. Ipalagay na lang natin sa isang plastic. Sa laruan so at least nabawasan po yung ating plastic. Po? Kasi I cannot really agree na tayo po ang number 1 plastic polluter ng ating mga oceans. Bakit naman tayo ang liit-liit lang ng Pilipinas? Po? Pero I'm not denying that useful po ang mga plastic na meron tayong available ngayon. Kasi kung supot yan, siyempre nababasa ayon ng ating mga clients. So we're still finding yung mga pong looking for alternatives para po dito. Meanwhile, habang ang gobyerno po ay naghahanap ng mga alternatibo, pwede po tayong makatulong by means of reducing. Sabi ko, nabanggit ko na po ang mga dahilan kung bakit kailangan nating i-reduce ang plastics. Ayan. So, thank you so much po, ERD Adona. Atong na-share po ni ERD, sana day pong na-hurt kay ito, day na personal kay itong mention ni ERD Adona. Kasi matud man baga talaga mga kaimanwa na halos gabos man po baga kita nagagamit kay mga single-use plastics, lalong-lalo na pag nagdudumang kita sa mga market or may babakalon kita, lalong-lalo na pag mabakal kita kay mga wet goods, kunyari, mabakal kita kay lawlaw, tilapia, or tuna dyan sa mga market. Siyempre, so plastic na hunta, dalawa pa single-use plastic, dalawang plastic, minsan nga, teka doble pa nga nita. Abo pa nindo baka mga kaimanwa maglikso tubig-tubig duman sa sira, So mga kaimanwa, siguro perfect alternative ka ito, ARD. Kung may ice cream na Tupperware mga kaimanwa, pwede nyo na lang po ito mga kaimanwang darahon, tapos ilaag nindo sa sarong eco bag. Ilaag nindo sa mga bags na, kunyari, nag-mall ka mo, kunyari, nagpunta ka mo sa sarong mall, tapos nagbakal ka mong eco bag duman, gamitin nyo siya, tapos kung mabakal ka mong isira, ilaag nindo sa ilaag nindo sa Tupperware kan ice cream na darakulaon bagay ni ERD. Darakulaon bagay na Tupperware na sa ice cream. So, pwede po nindo yung mga kaimanwa ilaag. Kung hindi,
Actually, mga kaimanwa, ERD Adona, isingit ko na din po, di ba po magkakaigwa kita mga kaimanwa kay Run for a Cause Yes, 2026 this Sunday. Ato pong Run for a Cause na po ito, bawal po duman ang bottled plastic. waters. Yes, Opo, mga single-use plastic, mga bottled waters. Kasi, piging ganyarmi po na, syempre po, Reduce. environmental initiative itong aktibidad, dapat po, environmental friendly din ang mga dadarahon ta. Kaya, tiging ganyarmi, so mga participantes mi digdi sa Run for a Cause, na magdarekan sa indang mga sadi-sadiring tumbler, na duman inda ikakaagan sa indang tubig, kasi nibwa kami mga water refilling Water stations, duman, mga stations kami duman kay mga tubig per station, as in duman na lang sinda ma-refill in kaso man, mga ipuhan sinda ki tubig. So, ini pong Run for a Cause, bako lang ini for the purpose of may makukuha ang income para sa proceeds po, para duman sa satuyang mga beneficiaries. Yes, Kundi, so. ini man po, saro aktibidad man po, tagaring mapagirumduman kita na kita po, kaipuhan talaga magprotektan sa tuyang environment. So, very simple act lang po ini, pero kung isipon ta, dakulang epekto na kaini sa satuyang komunidad. So, ito po, dagdag ko pa po, pag naghihinanyog ka mo kan sa tuyang programa, dahil na ka gumagamit kan mga plastic na mga utensils. Igwa na kami digdiki mga bamboo utensils. Sabi nga ni po ni RD Adona, tanganing ma-reduce an sa tuyang paggamit ng mga plastic. Maghinanyog lang ka mo didi sa tuyang programa. Tanganing makakuha ka mo kaini Premium. mga pa-premium ta didi Yes, sa tuyang programa. Mga bamboo utensils, iyan o. Magagayon ini mga kahimanwa. Kaya kung may mga questions ka mo, may mga concerns ka mo, may mga suggestions ka mo ka sa muyang opisina mga kahimanwa, comment lang ka mo, So, thank you so much po, ARD. Nakapagsingit pa talaga. So, thank you so much po, ARD. Ngayon naman po, ARD, na-mention nyo po kasabago sa global warming, Hindi po bagang global warming, nagkukosa ini ki climate change. ARD Adona, ining climate change, paano po siya nakaka-apektar po sa Pilipinas? Paano po kita na-apektaran kayo? Yes, oo. That's a very good question, Jan. Gusto kong ipaalam sa ating lahat na tayo po ay one of the most vulnerable countries in the world in terms of climate change. Why? We are located because of our geographical location. Una, nasa Pacific Ring of Fire po tayo, which is yung maraming bulkano. In fact, dito po sa region, ang region po natin is called Volcanic Arc Region. Okay? Kasi napakarami pong bulkan. Second, we are located in the typhoon belt, yung mga malalakas na typhoon. Kaya, can you imagine in some areas, I was just in Malaysia, na last December, sabi nila, hindi pa sila naka-experience ng typhoon. Well, good for them. Sabi ko sa kanila, you're very fortunate na may ganun kayo. But sa amin, talagang normal na ang bagyo, lalo na dito sa Bicol region. However, because of climate change, lalo pong na-aggravate ito pong ating mga typhoons. Can you imagine yung Yolanda, Yung Yolanda. And dito sa atin, wag na tayong lalayo. Marami ding typhoon na devastating talaga. And although hindi malakas yung Typhoon Christine, pero yung water na dinump nila dito sa atin sa Bicol region, particularly Camarines Sur, talaga pong sobra-sobra. So yan po ay sinasabi ng mga siyentista o ng mga experts na because our oceans is warming. Pagka daw nagwo-warm ang ocean, doon na de-develop ang napakalalakas na bagyo. So, I'm not an expert, but this was based from the experts, Sila po ang may sabi ng ganito. Kaya, napakahirap po, kasi dito sa atin, nabanggit na natin, Sabi ko nga, when you ask me, hindi pala ang dialogue ko you ask me, we have it. You name it, we have it. What I am actually talking about is the hazards that we have here in Bicol region. Nandito na sa ating lahat. Nandyan ang earthquake, nandyan ang vulkan, nandyan ang mga tsunami kasi malapit tayo sa karagatan. Nandyan po yung landslide dahil sa sobrang ng ulan kung minsan hindi na kayang ma-hold ng trees, na-uproot na at nagla-landslide. So yan po yung mga natin. So hindi na po tayo iba or hindi na tayo what do you call this? Hindi ko But anyway, hindi po tayo bago sa atin. Sabi ko nga, we have lived through these hazards all our lives, Since birth
we live through this. Kaya, kumbaga, sabi nga nila, resilient tayo. Pero Opo. sana hindi tayo resilient na naging complacent na lang or parang baliwala na lang. Resilient tayo in terms of we can recover immediately. So, ibig sabihin, we have strong capacities na makapag-recover agad. So, sana po, ang sinasabi nga natin, ang climate change ay nandyan na. Sabi natin, hindi na po ito sinasabing theory lamang. Opo. We have already experiencing this at nagkakaroon na po tayo ng mga sea level rise kung saan na yung mga sinasabi natin na dati, parang dati mga years ago, ang lalayo-layo pa ng aming coastline, ang layo pa ng Nag-adjust na ngunyan ngayon nila. andito na sa tabi ng bahay ko, di ba? So, parang minsan nagtataka tayo, pero those are the effect of climate change. So, kung sana kahit maliit na kontribusyon, makakapagbigay tayo, maliit man yan, sabi nga natin, pag yan ay pinagsama-sama natin, malaking kontribusyon na. So, isa sa mga kailangan na na-mention na po natin, yung tumulong po tayo sa pag-aayos natin ng basura. Yeah. Basura is number one. Opo. And of course, conserve energy and water. Yan. Kasi po, di ba, with the global crisis, kailangan talaga natin mag-conserve ng use ng ating mga gasolina and everything. And of course, water. Kasi talagang ang ano natin ay yung merong mga areas po na talagang walang tubig. So, kung doon man sa mga ibang lugar na may free-flowing lang tayo, maswerte kayo. Opo. Pero kailangan po natin i-conserve ang tubig for future use. Ayan, so thank you so much po, ERD. Actually, ang solusyon man lang po kay ni makahimanwa na climate change is of course, Tayo. shared responsibility niya to, disiplina. As in, of course, kamo po mga kahimanwa, makihilahok po kamo sa mga aktibidad na tigkukondusir mi po digdi sa DNR. Kasi, ini po mga tigkukondak ng mga activity, bako po ini sa ikakaraot kan sa tuyang environment, kundi ikakarahay po ini kan sa tuyang recursos naturales, kan sa tuyang mga kan sa tuyang kapalibutan in general. So, yun na lang din po ang pakihuran mi mga kahiman po sa indo na makisumaro kamo sa muya po digdi sa DNR na tabangan ta po pagtarabangan tang protektaran as in ikonserbar an sa tuyang kapalibutan. So thank you so much po ERD Adona. Ngunyan po ERD, next na ka po, second to the last question ko po sa indo ERD. So nyata po importante na protektaran ta an sa tuyang environment sa ngunya na panahon. Ano po ang purpose kaini in the future generation po? Paano po ini makakatabang na pagprotekta sa ngunyan sa future generations? Di ba sinabi nga ng UN in 1987, if I'm not mistaken, 87, tungkol doon sa Brundtland Report na tinawag natin Sustainable Development. Opo, yan, Sustainable SDG, Development is meeting your needs without compromising the future to Opo. meet their own, di ba? Sabi natin, kung halimbawa hindi natin proteksyonan, kasi sabi nga ng isang American Indian, itong ating hindi natin minana, we borrowed this Opo, this world from our mga kaapu-apuhan. The future. We borrowed this from the future generation. So, since we borrowed it, dapat pagka ni-return naman natin, may kasamang interest. Hindi ba? Ibig sabihin, di ba pag nangutang ka, pag May interest. ni-return mo, may interest. Opo. So, parang ito ay hiniram natin. So, pag hiniram natin, kailangan ibalik natin sa tama na mas maganda. Tama po. Kaya napaka-importante po na tayo po sa ngayon ay pangalagaan natin ang husto ang ating environment. Ayoko pong makita yung mga nandyan ba sa futuristic movie Opo. na parang I don't know. Walang-wala na. As in, parang yung world natin is something na wala ka na makita. It's very futuristic. Wala na Opo. talagang doon sa mga pinapakitang movie. Wala na, puro na lang building and in fact, parang patay na, Opo. patay na environment. Patay. Dead. Na makikita natin yung mga napipicture dito. And it's really giving me something na tumatay yung mga balahibo ko. Imagine if that world, although technology okay wise, pero paano naman wala na talagang puno? Paano ang ating mga future generation, how they are going to survive that?
pagdating ng araw. So, kailangan po maging, sabi nga, tayo gumagamit ngayon, hiniram natin, respetuhin natin Opo. ang ating future generation by way of doing things the right way. Itulungan natin ang ating future generation na itong kanilang ibabalik nating environment is better Opo. than what we have. Kumbaga, hindi mo natin inherit, sabi ko nga, no? We have borrowed. Opo, Sabi ko hiniram nga, po natin. sinabi ko in simplest term, parang may interest. Ang interest mas maganda. Ibig sabihin, kung halimbawa ang ating kwan ngayon ay ganito, mas maganda, maayos, malinis ang ibabalik natin sa kanila. Opo, yes. So, yun po ang importance nun. Para nang sa ganon, ang future can also utilize their environment by better than what we have returned it to them. Sabi, borrowed eh. Apo. Kaya, hindi natin pinamana, kundi Opo. isinauli. Hindi naman. Isinauli lang natin. Tama talaga ito si ERD. Actually, walking libro ini si ERD Adona. Kung anong question na ihapot mo Hindi digdi, naman. jawa na warang briefing, masisimbag kayo na ni ERD Adona. So, thank you so much po ERD. Tama po ito mga kahimanwa na sa tuyang mga desisyon sa ngunyan will greatly affect our future generation. So, kaipuhan ta po na kung ano man ang maging desisyon ta, mapa-personal man iyan or mapa-related man iyan sa tuyang environment, will surely affect the future po. So, kung kita po mga kahimanwa, naiiling ta na, mapadagos ako maglilinig lang, jawa na medyo sa iling ko, bako ini beneficial sa ako, malinig lang ako pirmi, masegregate ako kimatanos, arod ka iyan, for sure, 100% may magiging epekto po ini in the future. Ta syempre, namomolde mo so practice na ito, malay mo. So mga kaakian mo pala, so mga kahobenes na naghihiling sa imo, tiga-arog naman in the future. Meaning po kayo mga kahimanwa, nagiging sustainable po sa practice po nindo, as in magagamit po siya in the future. Kasi maraot man po bagay ERD Adon na in the future po ERD, wala na manghihiling ang mga kaakian tani mga bulod. Libro na lang. Libro na lang talaga sin. So tigugunting na lang talaga ERD. Kumbaga, bako na ERD libro. Ano na siya? Picture na lang. Picture na. Kasi wala na nga nakita ang ERD kahoy. Binurutol na. Kaya kita po mga kahimanwa, kung gibuhon ta, tanganing pong makonserve ta po ang sa tuyang mga natural resources po digdi sa tuyang mundo, sa tuyang, especially sa tuyang, digdi po sa Pilipinas, magtarabangan po kita, makisumaro po kita sa mga aktibidad kan DNR, tanganing maprotektaran ang sa tuyang kapalibutan. So, last question ko po sa Indo ERD. Actually, abo ko pa ko na mag-depart digdi sa tuyang programa. Syempre, dakulin pa kitang gustong pag-ururunan. Bitin na naman ang sarong oras digdi pag si ERD Adona ang sa tuyang guest sa ngayon na Aldo, ERD, ano po ang sa indong mensahe sa satuyang mga listeners, sa satuyang mga naghihinanyog, as in, ano po ang sa indong message, tanganing masuportaran po ining tigsasabitang celebration kan sa tuyang Philippine Environment Month? Well, una, gusto kong ipaabot sa ating mga nakikinig na maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa aming programa weekly, yung Kapalibutan Ta at Manon Ta. Dito po natin natututunan kung ano po yung mga paraan para po matutunan na magawa nating maayos yung ating pag-aayos ng basura at pag-conserve ng ating mga water and energy. So dito po makukuha po natin ang lahat na gusto ninyong maalaman about environment, lalo na po yung protection and conservation natin. So nananawagan ako sa lahat na wag po nating kalimutan na maliit man ang ating kontribusyon, kung yun po ay i-collect nating lahat, marami na rin po yun. So, ang na-mention ko na kanina, ano ba yung mga dapat nating gawin? Ano po? Yung simpleng segregation ay napakalaki na po niya. Sabi nga kanina niyang ating host na kung gagawin ko lang ito, wala naman talaga akong inaano na, sige, gawa lang ako ng gawa. Yung pala nakikita na ng mga tao. Multipliers po kasi ang ating mga kabataan, lalo na yung ating mga young ones. Pag nakikita nila, kasi I always listen to them and they say, sabi ni teacher. So yung mga magulang pag sinabihan ng mga bata na sabi ni teacher ganito po ang gagawin. So nakikita natin yung mga kabataan natin ngayon na sinasabi natin sila ang leaders of tomorrow. So sila na po ang magpapatuloy ng ating mga ginagawa bilang mga tagapagpatuloy na ginagawa namin dito sa ating pangangalaga sa kapaligiran. Tinatawagan ko ang ating lahat ng youth at of course ang lahat ng ating nakikinig
na makakatulong po tayo ng malaki kung talagang pangangalagaan ang ating kapaligiran sa simpleng pag-aayos lamang ng ating mga basura. So gusto ko pong ipanawagan sa ating lahat na i-share po ninyo itong natutunan nyo, sinabi na ng ating host, sa ating mga kaibigan, ating mga kakilala sa ating mga eskwelahan. I'm sure marami din po kayong mga programa sa inyong mga eskwelahan. Suportahan po ito nating lahat. Ayan. So, thank you so much po, ARD, sa indong magayon na mensahe. No? Na-mention po kanina ni ARD na ang pag-protect kan sa tuyang environment, bako lang ini nakadepende kung anong social status kita, kung anong age kita, no? Kung anong gender kita, no? Kung anong profession ng yaong kita. Kung gabus po kita, may responsibilidad para protektaran ang sa tuyang kapalibutan. Whether kung ano-ano man na naisado ta sa buhay. So, mga kaimanwa, salamat po. And thank you so much din po sa indong oras po or pagtausa mo yung onra po, ARD, na makaibanan po kamo niyan po. Digdi. May gusto po ba kamong batiin, ARD po, ng mga fans po nindo? Mga fans po nindo? Sa aking mga fans din na nagsasabi akong maganda ako, thank you so much. So, I appreciate that. Ano po? Ayan. So, thank you so much. And of course, sa lahat po na nakikinig, maraming salamat sa inyo sa suporta na binibigay nyo po dito sa ating programa. Ayan, so thank you so much po sa Giraray po, ARD. Dakulan po ako mga kaimanwa takeaway sa inyo. For sure, kamo man po na mga listeners, dakulan man po kamo nakuha sa kay ARD na knowledge, Kasi ini po kaya mga kaimanwa si ARD, last year na, matibay ini sa mga knowledge sharing. Kaya pag may mga IEC po kami, di ini pwedeng mawara si ARD. Dakulan ining bahala si ARD. Jawa na, taraman mo ini last minute, may bahala ini si ARD. Pero may ini. Kasi saro po siya sa pinakamatibay na namidbidan ko, information officer po. Kasi communicator si ARD, sana nga po, naging teacher na din po si ARD. Pero ini po talaga ang calling garo ni ARD na maging sarong assistant regional director digdi po sa DNR. As in, sa ngunyan po, nakaibanan ta siya, sarong matibayan po, dakulon kitang naukudan. As in, sana po, ini pong mga naukudan ta po ini kay ARD na iheras ta po sa mga pag-iribata dyan sa mga kaibigan nato, sa mga barkada ta, sa mga kapamilya niya to, sa mga pag-iribata dyan sa komunidad. Tanganing, ini pong knowledge na ini, bako lang ini magadan sa Indo. Bako lang ini mag-stop po sa Indo. So, thank you so much po sa Gerari mga kaimanwa. Salamat po sa gabos na nagiinanyog kan sa tuyang programa. Sana po, dahil po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatiba asin dispersos na lao maprotektaran asin makonserbaraan sa tuyang mga rekursos naturales sa nasyon. So, sa ngaran po, kan sa muyang matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco E. Mila Jr., ako po si John Mark N. Morilla asin ini po ang sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Salamat po. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.